ba ang tamang simpleng tipa ng sisiwit. Tuturo ko sa inyo yung mga simpleng tipa. Tulad nito, yung ADE, nag-uumpisa lang dito sa, pansinin nyo, mula dito sa baba, yung ADE, makakabuo na yan ng tugtog. Bago mo instrumentalin yan, halimbawa, yung mga magkakasunod dito, papansinin ninyo, halimbawa, A, may A din dito. Meron din dito. Pare-parehas, mas mataas nga lang. Yung D, may D dito, D rin dito, D rin to. Yan. O, D. D rin yan. Yung E, o yung E, dito yung E. Tapos, E, meron din E dito. Meron din dito. Pare-parehas. Kaya pagka yung mga tatlong string dun sa baba, dun mo papansin yun. Halimbawa, papaangat ka. Yan, makukuha mo yung sunod-sunod. Mula rito, yung dalawa na yan. Halimbawa, sisiwit, intro. Diba, nakuha dito. Kung acoustic naman ang gamit, kailangan sumasabay ito. Pagka tipa mo ng D, kailangan ito rin pinaka mababang bass. Pag E naman, ito naman gitna, ito. Pag E, ito naman. Halimbawa, intro. Tapos, introduction. Pwede mo rin dito. Di halos hindi umaalis yung naka-steady lang siya dito. Dito. Mga technique yan. Dito na. Hindi mo magamay pa dito sa ano, pwede mo rin kunin dito. Bawa. Ito, to.
papansinin mo mula dito sa baba. Ito rin. Ayan. Ang ADE, ang pinaka mabilis gamitin sa instrumental kasi mas madali. Yan ang pinakamadali. Matutunan mo yung mga sunod-sunod dito. Siguradong matututo ka na dyan.
guys. Sana nakatulong sa iyo to.